Magandang araw! Tuloy po kayo dito sa YT channel natin na Math Tinik, where math lessons were made easy. Marami na kayong natutunan tungkol sa mga fraction, di ba? Opo, Coach M. Pero alam nyo na ba kung paano mag-multiply ng mga yan? Hindi pa po. O sige, ihanda na ang inyong lapis at papel. Sisimulan na natin yung takdang aralin para sa araw na ito. Ang question natin ay, what is 1/2 of 1/3? Ano ang kalahati ng ikatlong bahagi? Solve natin yan with illustration para nabivisualize nyo. Let's say meron tayong pizza. To begin with, dapat meron tayong 1/3. Tapos, hatiin natin yung tig 1/3 na yan. Therefore, ang 1/2 ng 1/3 ay 1/6. Okay? Gets yun? Yes po. Paano naman po isasolve yan nang walang illustration? I-a-apply natin itong mga sumusunod na panuntunan ng multiplication of fractions. Multiply numerator to numerator. Denominator to denominator. Tapos, i-lowest term yung product kung po pwede. Okay? Tandaan nyo lang ang N to N, D to D, at LT. Alright? Sige, apply natin yan dun sa problem kanina. N to N, D to D, kaya ang product ay 1/6. Sige, magsagot pa tayo. Find the product and simplify it. Number 1. 4/15 times 3/8. Ano nga ulit ang rule? N to N, D to D, LT po. Very good. So sa numerators ay 4 times 3, which is equal to 12. Sa baba naman na denominators ay 15 times 8 na equal sa 120. Kaya ang product natin ay 12/120. Pero hindi pa yan ang final answer. Kasi pwede pa natin yang isimplify para nasa lowest term ang sagot natin. Okay? Kapag na-simplify na natin yan, we will have 1/10. Alright? Introduce ko sa inyo yung tinatawag na cancellation method. Ito ay ang pag-reduce ng mga number para mas mapadali ang pag-multiply at sure naka-lowest term na agad ang product. Ina-apply ang method na ito bago pa magsimula ang actual na pag-multiply. Ganun po pala. Paano po ba yung ginagawa, Coach M? Ganito ang cancellation method. Consider natin yung 4/15 times 3/8. Kung papansinin ninyong maigi yan, ay may common factors, di ba? Si 4 at 8, tapos si 3 at 15. Gagamitin natin ang kanilang GCF as divisor. In effect, liliit sila, di ba? Unahin natin yung 4 at 8. Ang GCF nila ay 4. 4 divide 4 is 1. Tapos, 8 divide by 4 is equal to 2. Gets yon? Yung 3 at 15 naman. Ang GCF nila is 3. Tama? So, 3 divide by 3 is 1. Then 15 divided by 3 is equal to 5.
Meron na tayo ngayong 1 times 1 sa numerators na equal sa 1. Sa denominators naman, we now have 5 times 2 which is equal to 10. O diba, same ang nakuha nating sagot? Ang bilis at ang galing, tama? Kaya lagi nyo munang i-observe yung mga fraction. Kung pwedeng gamitan muna yung cancellation method bago nyo i-multiply. Alright? Sige, magsagot pa tayo. In problem number 2, we have 1 1/3 times 2 2/9. Kapag ganyan na mixed fraction, ang first step ay gawing improper fraction. Yung 1 1/3 ay converted sa 4/3. Tapos, yung 2 2/9 naman into 20/9. Alright? Let's take a closer look sa ating dalawang fraction. Sad to say, hindi natin ma-apply yun. Though may nakikita tayong number na may magka-factor tulad ni 4 at 20, tapos si 3 at 9, dapat kasi isang numero sa taas at isa sa baba. Hindi pwedeng parehong nasa taas o parehong nasa baba. Tandaan nyo, nagka-cancel out tayo o nagdi-divide sa cancellation method. Kaya dapat isa sa numerator at isa sa denominator. Okay? Clear ba yon? So, proceed na tayo sa multiplication. Numerator to numerator. 4 times 20, which will give us 80. Denominator to denominator, we have 3 times 9 na equal sa 27. Convert lang natin yan into a mixed fraction para yun na ang magiging final answer natin. Okay? So our final answer is 2 26/27. Yan, tapos na tayong magsagot. Challenge time na. Challenge time! Magkahawig lang din yan dun sa mga sinagutan natin kanina. Alam ko, kayang-kaya nyo yan. I-pause mo na muna itong video para makapagsagot ka na dyan. Kapag tapos ka na at ready mo nang malaman kung tama ang mga sagot mo, i-play mo na ulit itong video. Okay? Galingan mo ha! That's it mga kamatinik. Diyan na nagtatapos ang ating takdang aralin sa araw na ito. Congratulations! Maraming salamat sa inyong pagdalo at paglaan ng oras dito. Sa susunod na video lesson ay division of fractions naman ang inyong matututunan. Kaya huwag kayong liliban ha! Meron ka bang natutunan sa video tutorial na ito? I'm sure, meron. Kaya pwede mo bang isubscribe ang channel na ito? Papindot ng notification bell. At dapat click all para ma-alert ka kagad-agad kapag may bago ng video tutorial na na-upload. Paki-like at paki-share na din ito para tulad mo ay may mga matuto pa mula dito. Okay? Maraming salamat mga kamatinik. See you all on the next video. Paalam. God bless. To God be the glory.